Hello! Welcome back to Classroom 101. Okay? So, tapos na po tayo sa part 1 ng ating tutorial. Kung hindi nyo pa po napapanood, pwede nyo pong balikan. That is how to create a class and add a student in a class and how our students can join our class. Okay? Dito na po tayo sa part 2, the stream page. Okay? Are you ready? Well, let's go! Okay. So, nandito na po tayo. As makikita nyo po, may dalawang tabs tayo. The teacher's view and the student's view. Po, pasok lang po tayo sa class. Halimbawa, teacher view science class. And then, ganun din po sa student's view. Okay. Mapapansin nyo po kay teacher's view, sa teacher's view, meron po tayong 4 pages, the stream page, the classwork page, the people page, and the grades page. Sa student naman po, meron siyang stream page, classwork page, and people page. Ang wala lang po niya ay grades page. Okay, ano po ba tong stream page? So, stream page, ito po yung pinaka-profile ng inyong class. Okay, parang sa Facebook po, dito na datin makikita yung pinakamukha ng ating class. So, dito pwedeng mag-announce si teacher. Halimbawa, may mga announcements siya. Okay, halimbawa, yan. Ano ba sasabihin natin? Please do activity 1 before our class today at 2 p.m. So, halimbawa, may announcement siya na ganyan. Yung announcement na to ay pwede niyang sabihin sa section lang na yun or sa lahat ng sections na hawak niya. Or sa lahat ng students or kung ilang students lang ang gusto niya makabasa ng announcement na yun. Halimbawa, lahat ng student, pero sa science class lang niya. Okay. Pwede rin po siyang mag-add ng previously made na niya na announcement. Halimbawa, may nagawa na siyang announcement na i-type niya sa Word or kung saan man. Pwede po niyang i-upload yon. And then, click. Ito, pwede niyang schedule o kaya save draft. Save draft kung hindi pa niya i-post or schedule. Halimbawa, gusto niya bukas pa niya i-schedule kasi sa susunod pa na araw yung activity na to. So, halimbawa, ipopost natin. Okay. Anong makikita ng bata? So, automatically, makikita ng bata yung post ni teacher. So, si bata or si student, pwede po siyang mag-comment. So, pwede niya sabihin, noted po or noted ma'am. Okay? So, pag nag-comment si student, makikita rin po ni teacher. Okay. Dito sa stream page ni bata, pwede rin siyang mag-post. Halimbawa, good morning, teacher. Okay. So, what if ayaw natin na magkaroon ng masyadong magulong exchange of post between students and teachers? Pwede po natin yung kontrolin. So, paano po yun? Dito po, meron po siyang parang wheel or screw or something. Click lang po natin. Ito yung settings. So, sa settings, ang makikita natin, class details, general, and then grading. So, doon po tayo sa class details muna. So, class details, nandito yung class name, class description, section, room, and then subject. So, nagawa na po natin yan nun sa pag-create ng class. So, dito po tayo sa general. So, ano po makikita natin sa general? Sa general, makikita rin po natin si class code.
Yung class code po ay pwedeng i-reset or i-disable. Kahit sino pwede makapasok kapag disable. Reset, so mababago lang po yung class code. And then stream. Kanina nakalagay, students can post and comment. So makakapag-post si student, makakapag-comment si student kung kailan niya gusto. Okay, ito po ay pwede nating baguhin. So pwedeng students can only comment kung may post si teacher, doon lang siya pwedeng mag-comment. Or only teachers can post and comment. So try po natin tong students can only comment. Okay po. Save natin. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan. Tingnan natin kung makakapag-post pa si bata o hindi na. Wala na yung box para makapag-post siya. Ang pwede na lang niyang gawin ay mag-comment. What if ayaw pa rin ni teacher? Ayaw pa rin ni teacher makapag-comment si bata. Okay? So, pwede pa rin pong baguhin yun na kung saan only teachers can post and comment. So, hindi na makakapag-comment si student. Kasi minsan sa comment nila, natatabunan yung mga announcement ni teacher. Okay. So, yan. Refresh natin. So, si student, hindi na siya pwedeng mag-comment. Okay, yun po, nakontrol na natin. So, ano pa po? Settings ulit. General. Okay. So, classwork on the stream. Yung mga lahat ng ipopost ni teacher na assignment or mga materials, kung show attachments and details, makikita po lahat sa classwork. Okay, pag nasa classwork na tayo, ipapakita po natin yan. Kapag show condensed notifications naman, yung pinaka-title lang nung classwork na yon o yung assignment na yon. And then hide notification, wala pong makikita sa stream page. Kundi makikita lang po lahat ang classwork doon sa classwork page. Ito po ay recommended or suggested ko kasi para hindi masyadong messy pagdating sa stream page na kung saan sa stream page puro announcements lang ni teacher. And then, show deleted items. Only teachers can view deleted items. Sa akin, hindi ko na siya i-open kasi lalo lang mas magulo yung stream page. Okay po. So, tapos na po tayo sa general. Sa general, under general din po, dito makakapag-create or makakapag-generate ng Meet link. Kung gusto mong i-visible sa students, halimbawa mag-generate tayo ng Meet link. Ito yung makikita ng bata or visible sa mga bata para makapasok sila sa Google Meet kung magkakaroon na kayo ng online class. I-copy lang po and then pwedeng i-post sa stream page para makita nila. Okay? So, halimbawa po, ayan. Post natin, halimbawa. Makikita na ni student yung link na yon para makapasok siya sa Google Meet. Okay po? Yan. Yun po yung sa general. Now, dito naman po sa grading. So, makikita ninyo sa grading, grade calculation, overall grade calculation, show overall grade to students, and then grade categories. Sa overall grade calculation po, may tatlong pagpipilian, no overall grade. So, hindi ninyo makikita kung ilan talaga yung total or weighted grade ng bata. And then total points, i-add lang lahat ng points na nakuha ni bata. And then weighted category, ito yung halimbawa kung may assignment or kung may performance task, iba-iba. So, dito po tayo sa weighted by category. Ito po yung normal na ginagamit natin pag meron tayong class record. And then, show overall grade to students. Click po natin siya. Then, grade categories. Maglalagay po tayo ng category. Halimbawa po sa science, written, dito pumapasok lahat ng summative test, assignment. Okay? So, lagyan natin ng 40%.
And then add category, performance task, performance, 40% din po. And then periodical, 20%. So, depende po sa subject kung yung weighted by category niya, kung ano yung mga category na nakapasok sa kanya. So, yun po. Makikita na lang po natin yung pag-generate ng mga to kung meron na tayong ipapagawa sa bata at kung nakakasagot na sa bata. At yun po ay makikita natin sa mga susunod po na tutorial. So, then save. Save na po natin. That's all for this tutorial. The stream page po. Ito po yung mga magagawa natin sa stream page. Okay po? So, see you next tutorial. And up next is about the classwork page. How to organize the classwork page. Okay? Goodbye!